And welcome back again sa aking YouTube channel, Bernard T. Gabaon TV. We're again live dito sa aking YouTube channel. But before we going on, mega shoutout muna sa lahat ng aking mga subscribers dito sa Bernard T. Gabaon YouTube channel community, Bernard Gabaon TV. At mega shoutout po sa inyong lahat at sa lahat ng mga viewers. Good morning po sa inyong lahat saan ka mang panig ng mundo. At mega shoutout po lahat dyan sa Pilipinas at sa lahat ng mga OFW saan ka mang panig ng mundo. We are live again mga kabayan. Pero bago tayo mag-umpisa, ako nga pala si Mr. Bernard Tubera Gabaon. Ako po ay isang safety practitioner. Isa po akong OFW na nandito po sa KSA. Ang niche po natin ay ang pinag-usapan natin ngayon. Related po itong niche natin ay ang sometimes marami po tayong pinag-uusapan na nakaraan. Yung nakaraan po natin ay isang hello, Hey Jude. Ayan, si Hey Jude po ay thank you po sa pagbisita. Babalikan kita po. Si Jude po ay malaki na po ang kanyang channel. Bisitahin nyo lamang po siya. At wag po kayong magpabili dahil si Hey Jude po ay maganda ang kanyang channel. Sa ngayon ay pag-uusapan natin, okay sa lahat, may siguro maraming nagtatanong bakit si Mr. Bernard Gabaon ay bibigay pa rin ng video patungkol po sa yoga. Previously, ay kasi po yun ay related po sa ating ekonomiya. Kung ma-handle po natin, ma-corner po natin ang ating health, ay malaki pong ating matitipid. Pero sa umagang ito, babalikan ko lang ang ating niche na sinabi. Ang ating niche ay, unang-una sa lahat, ay current issues. Ayan, financial literacy, although na hindi po tayo financial advisor, pero nasa puso't isipan ko, nagre-research din po ako at base sa ating experience, ang mga aking pinapayo. Kaya sa mga viewers, yan ang aking niche at dagdag na natin yung encouragement at saka words of God, yan po ang aking niche. Kaya wag na tayong patumpik-tumpik, diretsahin na natin ang ating topic. Ang topic natin ay 10 things never taught in the school. Yan ang pag-uusapan natin. Ang intention ng vlog na ito ay hindi po para mapatamaan o hindi po para masaktan yung mga nasa eskwelahan. Ang intention po nito ay ang kung sino man, mostly kasi sa mga OFW na mga kasama ko ay kinakailangan namin na maiayos ang pera na aming pinaghihirapan. At ganun din sa aming mga kapwa Pilipino na nais magnegosyo, magkaroon po ng financial literacy, ay pag napanood niya ito ay mayroon siyang basis. At sa kanyang basis, kapag pinanood niya ang mga step by step na ito, tiyak, hindi natin siya ini-indoctrinate, pero binibigyan natin siya ng idea and knowledge. Napaka-importante po yan sa ating buhay. Kaya unahin na natin, isinulat ko para hindi ko makalimutan, kabayan. At ito na po ang unang-una, numero 1, na 10 things never taught in the school ay sa ayaw at sa gusto natin, mindfulness. Yan po. Sa ating buhay, araw-araw, kahit isa ka mang anak, isa kang ama, ina, breadwinner, isa kang businessman, professionals, teachers, o ano, there is always a problem you will going to encounter in your lives. Araw-araw tayo, mayroon tayong problema na kinakaharap at hindi natin makikita yan na itinuturo sa school ang mindfulness. Ano ba yung mindfulness? Mindfulness, ibig sabihin, dito ay magkakaroon tayo ng deeper understanding sa lahat ng ating mga problema. Lalo-lalo na mga anak, sa mga estudyante, marami tayong problema. Una diyan
ay yung environment natin. Unang-una, kung paano tayo lumaki, paano tayo napapaligiran ng ating environment. Diyan una, mayroong bisyo. Isa pa, mayroon tayong mass media. Minsan hindi na natutulog yung mga bata. Minsan yung mga magulang natin hindi tayo nagkakaunawaan. Dahil yung attitude natin ay kakaiba, millennial tayo. Mga anak, mga kabayan, kailangan natin ng mindfulness. Sa paanong paraan? Siyempre, relationship pa rin to the Lord. Wala namang perfecto sa buong mundo, maski ako. Kaya kailangan lang natin ng mindfulness through submitting our mind to the Lord. Mag-focus po tayo. Paano? Hindi po dito, hindi ko po tinuturo na kahit mayroon tayong sekta. Hindi, tinuturo ko po dito na mag-submit tayo ng will natin sa Panginoon. Ayan, kapag nasubmit natin, of course, through prayer and meditation. Kahit yung mga old age na, yung mga middle age, o di kaya yung mga bata, magulang, mindfulness talaga, concentration sa lahat ng ating mga kinakaharap na problema na ibinabato ng mundo. Kinakailangan natin ng mindfulness. Or else, kung wala ka nito, kabayan, sigurado, malalaglag ka sa linya. Kaya kailangan natin ng mindfulness. Kailangan natin ng submission to the Lord. Dahil kailangan natin maging critical thinkers. Kasi yan ang umpisa, pag-uumpisa natin. Ano ba ibig sabihin ng critical thinkers? Siyempre, pag critical thinkers ka, differ analysis. Yung analysis mo sa buhay, differ. Halimbawa, ikaw ay isang nag-aaral pa lang, malapit ka lang tumapos. Sabihin na natin, pinaka-basic teachers. Alam naman natin na the mother of all profession is teaching or teachers. Kaya malapit ka lang tumapos. Kung wala kang critical thinker, dumating yung problema. Example, hindi ko naman tinatamaan yung iba. May example, malapit nang magtapos si A. Sabihin na lang natin na A. Patapos na siya ng March. Nabuntis siya ng January. Dahil hindi siya critical thinkers, huminto na lang dahil nahihiya siya. Dahil hindi niya matanggap na ganun yung pananaw ng tao masasabi sa kanya. Kung hindi ka critical thinkers, ganun ang gagawin mo. Pero pag critical thinkers ka, ipinaglaban mo ang iyong karapatan at ang iyong kinabukasan, nagtagumpay ka, nagmarcha ka ng March, tsak, ililip up ka ng iyong mga kabats. Isang example po lang yan, para makita natin 10 things never taught in the school. Yan po mga kabayan. Kaya kung nasa sitwasyon kang ganyan, thumbs up. Thumbs up ako sa iyo kabayan. Although example po lamang yun. Kasi kapag ka critical thinker ang tumitingin sa iyo, unless na hindi niya mailagay ang sarili niya sa pinagdadaanan mo, ay hindi ka basta-basta huhusgan. Bawal judgmental, sabi sa Itbulaga. Kaya yan po ang unang never taught in the schools. Hindi po talaga tinuturo po yan. So, okay po, maliwanag po. At ang pangalawa, mga kabayan, itong pangalawa ay napaka-importante din sa ating buhay. Dahil hindi rin po talaga tinuturo. Marami po tayong napag-aralan dahil nag-graduate naman po tayo ng college. Nakakuha naman tayo ng economics na subject sa social science natin. Dahil ang pangalawa, how to handle pressure and everyday lives that we encounter in relation to our business, to our profession. O kung may business ka, hindi tinuturo sa school yun kung paano mo handle yung mga dumarating na problema mo. At ganoon din kung isa kang teacher, isa kang contractor, engineer ka, o isa kang accountant, lawyer, doctor, hindi tinuturo sa school kung paano mo handle yung mga pressure mo. Yan po ang sinasabi ko. Hindi po yan tinuro sa school. Paano nga ba i-handle? Syempre, paano i-handle? Go back ulit. Related po tayo yung submission pa rin sa Panginoon. Kasi napaka-importante talaga. Kung tayo ay isang architecture, ay alam natin, tayo ay nagdi-design ng bahay. Ngayon,
isang inhinyero sa dinisan na bahay, kapag gusto niyang malaman, syempre babalik sa architect na nag-design. Ganon din po ang buhay. Kung hindi mo alam, may problema ka, dahil professional tayo, alam natin na nandiyan ang Panginoon. Siya yung designer ng ating buhay. Ang relativeness nito sa ating pang-araw-araw na buhay kasi, kinakailangan natin malaman yan. Kasi kung ikang professional, isa kang OFW, kahit ano pang trabaho mo na OFW, labor ka man, skilled ka man, kahit isa ka man kasambahay, o di kaya professional ka man, manager ka man, kailangan natin mag-submit ng ating buhay at will sa Panginoon. Dahil siya yung may design para may handle natin yung mga pressure na kinakaharap natin sa ating buhay. Kaya napaka-importante po yan, kabayan. At never taught in the school. Dito, pwede yung mga magulang natin na ituro ito sa mga highly educated din. Pero kung mga magulang natin na hindi naman sila karamihan, katulad ko, mga magulang ko, hindi naman nakapag-aral, practical tips ang mga tinuturo nila sa amin. Dahil mabuti namang magulang ang aking mga magulang. Nakita ko naman kung paano sila naghirap. Pero kung sa level na yan, hindi nila namimit yan. Dahil na lang sa pagsusumikap, lalong-lalo na dito sa YouTube, marami po tayong mapapag-aralan dito sa YouTube. Yung pinag-aralan sa school ng 4 years dito, pwede mong pag-aralan ng mga 4 months lang kung talagang gusto mong tignan yung value. Yung palang critical thinking ay talagang sulit ka na. Kaya yan po mga kabayan, ang pangalawa, sabi ko, hindi ko po intention na patamaan ko dahil galing po ako sa schools at hindi ko po sila masisi dahil yan po ang design ng curriculum ng ating schools. Pero kung ikaw naman ay isang instructor o professor, pwede mo naman sigurong extract at kumuha ng highlights para sabihin yan. Example mo, i-integrate mo sa ating lesson. For example, kung nasa management ka, skills, nasa economy, what is scarce? Yan. Pag sinabi mo what is scarce, ano yung crisis, ayan, may example mo din yan ang ating binabanggit kung paano mo i-handle yung pressure mo. Halimbawa, sa sinasabi ko, may scars, may crisis. Yung pera ng isang magulang, pang 5 days lang talaga. Ngayon, hindi tinuturo sa school yun kung paano i-budget yung pera. At ang tinuturo lang inside sa schools kasi kung paano tayo makakuha ng magandang trabaho. Ayan, hindi po tinuturo sa schools na talaga pong how to manage, how to handle. Kaya yan nga po, paano natin hinahandle ang ating pressure. Kaya yung magulang na yon, binudget niya yung pera niya hanggang umabot ng 7 days na kasi 5 days lang yon. Ayan po. Pag nag-gets mo yon, ay isa kang future entrepreneur. Pasok ko na yung entrepreneur. Although na tayo na pusong entrepreneur po tayo at saka mindful entrepreneur, ay wag pong tignan na kailangan marami kang pera o ano. Hindi po ganun yung pag-entrepreneur. Ang entrepreneur po ay nasa paniniwala mo sa Diyos talaga at saka yung vision and mission mo at nasa core values mo, nasa qualities mo na magpatuloy sa pag-resolve ng mga problema. Kaya yan po. At pangatlo po ay pupunta tayo how to put up a business. Dito, tatalakayin natin yung sequence, business, and how to sell. Hindi po tinuturo sa eskwelahan yan. Hindi po tinuturo sa eskwelahan kung paano po talagang mag-put up ng business. Excuse lang po. Back to tayo. Hindi po talaga tinuturo sa school yung mga binanggit ko kung ito. How to put up a business, hindi po talaga tinuturo yan sa schools. Makikita mo dito sa YouTube. Kung manood ka, marami dito. Step by step pa lang. Kasi ang pinaka-importante kasi sa pag-put up ng business, sales.
Pero yung first step, makikita mo na yan kung paano mag-process ng iyong mga lisensya. Ayan. Ang mahalaga dito na tatabikin ko ay yung sequence. Kasi hindi sinasabi yung sequence. Yung sequence kasi pag nagtayo ka ng business mo at pag natayo mo na yung business mo, kailangan alam mo mula sa pagpapatayo hanggang sa kung paano umiikot yung business mo. Hanggang kung paano mo sinusupervise yung sarili mong business at hanggang sa kung paano mo minamanage ang iyong business at kung paano mo i-handle yung mga goals, vision, and aspiration mo sa iyong business. Dito mo, mapapanood mo dito sa YouTube o di kaya kung meron kang financial advisor, doon ka makakapagtanong. Ayan, makikita mo yan kung paano mo gagawin ang mga bagay na yan. Kasi never taught sa schools. Ang tinuturo sa school kasi pag-aaralan natin yung single proprietorship ay yes! Kikay Natambay! Okay, good morning kay Kikay Natambay. Panoorin nyo lang po ang kanyang vlog dahil magaganda rin po ang kanyang nilalabas na vlog mga kabayan. So meron tayo si Kikay Natambay, Kikay Natambay at saka kay Hey Jude. Kaya panoorin nyo ang kanilang vlog dahil maganda po ang kanilang content. Okay mga kabayan, so balik po tayo dito po sa ating pangatlo na never teach in the schools po. Hindi nga talaga tinuturo. So kung nag-business ka, kailangan alamin mo kung paano gawin yung mga business mo. Kailangan marunong kang mag-execute ng mga plano mo on how, paano mo i-operate. Huwag mo lang ipagkatiwala, kabayan, kung kanino-kanino lang ang iyong business. Kasi kapag ganyan ang iyong ginawa, hindi ka magsasucess sa iyong business. So that is number 3 na hindi tinuturo sa schools. Although na nagtuturo yung mga nasa schools ng single proprietorship, partnership, ayan, corporations, ayan, tinuturo po sa school yan. Hindi po ako magtubiling di kaya mag-negatibo dyan. Talaga pong tinuturo sa school yan. Kaya naman po, ganun po talaga. Oo nga, Kikay, dahil kailangan po natin kasi may manage yung pera natin pinaghihirapan. Kaya, siyempre, financial literacy, kailangan pa rin po natin. Kaya, ang pang-apat, mga kabayan, napaka-importante po ang pang-apat sa atin. Dito, kailangan natin pagsabay-sabayin yung focus, awareness, para hindi tayo mawala sa trend o linya ng ating mga goals. Kasi karamihan ng tao, ningas kugon ba? Pag sinasabing ningas kugon, ay magaling lang sa umpisa. Minsan kapag naka-encounter na ng problema, kapag hindi ka aware, ay matutumba ka. Kaya kailangan magkaroon ka ng pusong entrepreneur. Ayan po, pusong talagang palaban sa kabutihan, hindi yung palaban sa kasamaan. Kasi kapag ka meron ka niyan, anumang bagyo, unos na dumating sa iyong buhay, ay kayang-kaya mo paglabanan. Yan, mga kabayan, dahil time management po. Practical na po ito, napaka-practical tips na po ito pag time management. Tulad halimbawa, tayo, kukunin natin yung mga kasamahan natin na gusto kong i-example po yung mga kasambahay dito. Kasi nire-respeto ko po yung mga kapwa OFW na mga kasambahay dahil sa hirap ng kanilang dinadanas ay nagkakaroon pa rin sila ng time management na ibigay yung oras sa kanilang anak, sa kanilang asawa o di kaya mga magulang, na ma-manage pa rin nila kahit na mayroon silang amo na minsan yung mga matatanda na binibigyan nila ng attention ay nabibigyan pa rin nila ng attention yung kanilang pamilya. So basic simple time management po yun. At higit sa lahat, may time pa rin sila na nagsisimba para sa Panginoon. Napakagandang time management po yan. Kaya okay po yan. Mayroong kasabihan, gusto ko lamang extra na i-relate po natin sa kwentong ito. Mayroong dalawang tao na yung isa, na sa time management, nagsimba siya.
Pero yung puso, dahil yung dinaanan nila, nakakita sila ng isda. Maraming isda. Papunta sila na magsimba. Yung isa nagtuloy na magsimba, yung isa hindi. Ngayon, ang nangyari nung nasa loob ng church, time management po ito kabayan, nung nasa church siya, nagsisermon yung pastor o yung pare, ang isipan niya nasa pangunguhan ng isda. So, yun ang ginawa niyang time management. Yung isa naman, ay hindi tumuloy sa church, nangunguha siya ng isda, pero yung pusit isipan niya, nasa Panginoon. Parang nagsisimba siya. So yan ang time management ha, mahiwaga lamang po yan. Ngayon may makikita ka dito na critical thinking dito sa in-between. Yan ang time management. Kaya okay po yan ha. Mr. Tubero, kaibigan, lakay. Maraming salamat sa pagpunta. Mr. Tubero, puntahan niyo po ang kanyang bahay dahil si Mr. Tubero po ay certified skills. Ang kanyang skills ay napakabuti po. Marami po kayong matuturuan kapag siya pinanood nyo ang kanyang yes, ang lakay. Pag pinanood nyo ang kanyang vlog, dito natin sama-sama tayong magmahalan, magpahalagahan. Dahil isa lang ang ating goals upang mapabuti ang ating kinabukasan. Di ho ba? Kaya panoorin nyo yung vlog ni Mr. Tubero. Importante po yan. At ito na, yung panglima mga kabayan, na ang eskwelahan, minumulog ka, tinuturuan ka para magkaroon ka ng matataas na grado, para magkaroon ka ng mga idea, diploma o transcript, pero never nilang itinuro kung paano ka mag-apply ng trabaho. Sa ayaw at sa gusto mo, maniwala ka man o hindi, hayaan mo akong sabihin ko ito na ang eskwelahan hindi yan nagtuturo kung paano mag-apply ng trabaho. Dahil unang-una pa lang sa lahat ay hindi ka tuturuan kung paano ka gumawa ng resume, job description, personal info. Ayan, hindi ka tinuturuan yan na gumawa. Kaya nga minsan bumibili pa yung iba ng resume o di kaya nagpapagawa pa ng resume. Kaya yan ang isang kulang sa eskwelahan ay mahal na mahal natin ang ating eskwelahan at pamantasan. Dahil hindi naman siguro nila design o hindi na rin sila nag-integrate ng mga ganito. Dahil sa puso nila, kagaya rin natin, may pamilya tayo. Kaya nga kung kailangan natin yung mismo host, Mr. Tubero. Tama ka, Mr. Tubero. Dahil sa eskwelahan talaga ay hindi tinuturo yan. Kaya kinakailangan natin tayong mga magulang ay ituro natin yan sa ating mga anak. At sa mga teachers, may pamilya rin kasi sila. Mayroon silang, kung babalikan natin, mayroon silang sariling struggle din sa loob ng pamilya. Kaya minsan hindi rin nila na-integrate. Pero mindful, sinasabi ko to, meron din namang mga professor at instructor na ini-extract yan, pinapakita. Hindi naman po lahat. Ang pinag-usapan dito, generally speaking. Pag generally speaking, 50+1, yan na po. Quorum na yan kung sa political science po, kung sa parliamentary procedure. Kaya yun lang po ang gusto kong ipaliwanag dyan. At napaka-importante na maunawaan natin kung mga kapatid ko, kapwa ko Pilipino na nanonood ng vlog na ito ay talaga naman kung totoo yan. Hindi naman po natin intensyon na pagamaan ang design ng ating schools sa mga curriculum, pero nangyayari po talaga yan. At ang pang-anim, ito na yung pang-anim mga kabayan na hindi talaga tinuturo sa school. Minsan dito, nakahawak ka ng pera, mag-Jollibee tayo, mag-outings tayo. Ganun talaga. Kikay na tambay ng Mr. Tubero. Okay, welcome lamang po. Okay, kaya ako sinishare dito para hindi masayang yung pera natin. Para yung future natin, hindi lang tayo panghabang buhay na ginagawa natin yan. Para maranasan din natin magpatakbo ng sariling negosyo natin balang araw. Ayan po, kasi kung nakita natin to, financial literacy tayo o di kaya financial educated tayo, ay magagamit po natin dito. Kaya naman po, budgeting po yung susunod. Sa budgeting kasi, maniwala kayo hindi. Before, example ko yung sarili ko noon. Nung
ng financial literacy. Ang katuwiran ko noon, ako yung naghahanap buhay. Bakit hindi ko enjoy yung sarili ko? Dahil noon, come what may din ako. Pero nung nag-umpisa na po akong mag-aral talaga, at shoutout nga pala sa lahat ng mga nag-vlog dito ng financial literacy. At kay Sir Arvin Orobia, Sir Chinkitan, ayan, kay Janitorial Writers, at saka kay Pinoy Wealthy Mind, kay Ma'am Gigi Sunga, kay Ma'am G. Saal, at marami pa na mga pinapanood ko, shout out ko sa inyo, kay Ma'am Nel Sembrano, at mga marami pang iba na talagang kung gusto mong manood din, panoorin mo, absorb mo lang, lagay mo sa puso mo. Pero although ang niche ko kasi at ang aking mga tinuturo kasi practical tips. Practical tips po kasi talaga ito ang mga sinasabi ko po sa inyo. Dahil pag practical tips po ay madali po nating sundan, madali po nating gawin, mga kabayan, para yung pera natin hindi po masayang. Kumbaga, first step, unang hakbang para sa pag-aaral. Kasi hindi po tayo po pwedeng nag-aaral, di ka pwedeng grade 4 agad, di ka rin po pwedeng grade 2 agad. Hindi ka rin papasa niyan kapag mag-i-exam ka ng halimbawa, ENSA, kapag hindi natin pag-aralan yung mga basic, hi Jude, lakay, kaya kinatambay, oo. Pag hindi natin pinag-aralan yon ay hindi rin maganda. Kaya sa budgeting, napaka-importante po yan mga kabayan. Yung kinikita ninyo, wag nyong gagastusin lahat. Kasi kung pusong entrepreneur ka, at pusong Kristiyano ka, o hindi ka man Kristiyano kahit Muslim ka, kahit ano pang religion mo, alam mo kung paano po pahalagahan ang kinabukasan. Kaya ang purpose ng budgeting, wala namang iba eh. Bakit ka nagbabudget? Siyempre, kahit anumang dumating na problema, mayroon kang inaasahan. Kaya yan, mga kabayan, ha? Okay na po sa atin yun. At ang pang-pito po, ay talagang marami pong nahihirapan dito. Kinakailangan natin ng struggle, focus, awareness, concentration dito sa pang-pito. Dahil ang pang-pito po ay saving money po. Kinakailangan po natin talaga mag-saving. Una-una sa lahat, alamin mo kung ano muna ang purpose ng saving mo. Yan, kabayan. Dahil kung hindi mo alam, baka hindi ka rin mag-save. Kasi yung pag-save ay napaka-importante. Pero pag sinabi natin savings, dapat may purpose ka. Example, halimbawa ako, unahin ko, mayroon akong gustong i-put up na business. OFW na po ako, nandito na po ako sa Saudi. Pag uwi ko, gusto kong magtayo ng bigasan. Yan, mag-save ako ng pera ko. Save ako ng 50,000 pesos. Yan isang purpose ng savings. Para yung interest ng pera mo, 50,000, pag ipinagulong mo na, malaki. Kung ang savings mo lang kasi sa bangko, hindi ko sinasabi na hindi ka magbangko, pero short lamang yung pagbabangko mo. Kasi 0.5, 1% lang ang pinakamalaki na interest ng pera mo sa bangko. So, ibig sabihin na 500 lang ang kita ng pera mo sa bangko pa ng isang taon. Pag nilagay mo yung 50,000 mo. Logic na lamang po yan. Kaya ang sikreto lang, huwag kang matakot na medyo malugi. Kasi kung hindi ka malugi, hindi ka rin matututo. Pero ma-avoid mo yon. Yung mga major lugi sa negosyo mo, ma-avoid mo. Magkakaroon ka ng lugi sa mga minor lugi lang. Siyempre, kung mag-uumpisa ka ng bigasan, tunin natin yung tuturuan kita. Pag mag-uumpisa ka ng bigasan, ganito gawin mo, magkambas ka muna. Order ka ba ng bigas? Sabi mo, oo. Pag nakapagpa-order ka ng 10, ano ito yung credit ninyo? Sabi nyo, pag sinabi mong credit, okay lang, maglalabas ka ng pera mo. Kung hindi naman, kung gusto nyo mag-order ng pera, pero itong bigas na ito, sabihin mo lang na medyo may konting patong dahil kukunin ko pa, sabi mo. Pag nagbigay sila ng pera, present, ibibili mo yung bigas, bigay mo sa kanila. Then, kumita ka na. Siyempre, papackage mo rin na sa isang kabang bigas, meron kang kikitain. Isa lamang yun. Iba naman yung per kilo tayo.
Ayan, yung sa per kilo kapag nailabas mo na yung sinasabi ko na inipon mong pera. Yaman po ang savings ha. Marami pong klaseng savings natin. Ayan mo, i-segregate po natin yan. Kasi sa savings po kasi ay kinakailangan natin ng emergency fund yan. Sa susunod na po. Pag nag-save po tayo ng emergency fund, meron tayong emergency fund, save natin yan. Kung gusto mo, kung binata ka naman o dalaga, maglalagay ka rin ng pang-education mo. Ano yung purpose ng pang-education mo? Halimbawa, merong seminars, meron ka bibiliin na libro. Ayan, magtatabi ka. Ayan. At yung mga gusto mo naman magtabi ng 10% na para sa Panginoon, napaka-importante po yan, ay pwede mong itabi yan. At yan ay mandatory at napakabuti yan. Ngayon, kung hindi mo naman may tabi yun, kahit offering, love gift, pwede na po yun. Kasi sa buhay natin, yung designer, hindi mawawala para mas lalo tayong aangat sa ating buhay. Yan mga kabayan. So basic kasi ito, practical lang yung pagsisave. Kailangan alam mo yung purpose mo, bakit ka nagsisave. Ayan ho ha, maliwanag po. Ito na, number 9 na po tayo. Dito medyo sa how to handle money talaga. Ayan, medyo related kasi kaya ako pinagdidikit-dikit yon para before pa tayo na how to handle money, bago pa tayo pumunta doon ay meron na tayong knowledge. Yung pag-handle talaga ng money, napaka-importante yan. Kung ito, example, bago pa tayo sumahod, pag nakita mo na, alam mo na yung sasahudin mo, OFW na lang po yung kukunin ko, dapat alam mo na kung magkano ang ipadadala mo sa pamilya mo. Halimbawa, sumahod ka ng sabihin natin na pinaka-basic 30,000, alam mo na yung magkano yung papadala mo sa pamilya mo. At kukumputin mo na rin kung ano yung mga pangangailangan mo. Unahin mo yung needs. Kung yung mga pangangailangan mo dito sa abroad ay pumapatak ng 150, yung mga personal necessities mo at may mga sabon ka na rin doon at konting merienda, tapos yung load mo ay kailangan pag na-compute mo na yung load mo para sa pamilya mo, sabihin natin ang budget mo ay 500 real, enjoy ka na doon, maluwag ka na doon, hindi na po masama kasi sabihin natin na sinahod mo ay 3,000 o di kaya 2,500 para kasi karamihan tumasahod ng ganyan, mga 2,500, mapadala mo sa pamilya mo yung 1,800, malaki-laki na rin yun. Maiipon mo yung 200, pansarili mo yung 500, kabayan. Ganon din, i-compute natin dyan sa, kahit hindi dito sa Saudi, ganon yung pagpapadala mo, ma-handle mo ng maayos yung pera mo. Pag umuwi ka, hindi ka naman uuwing luhaan kasi lagi nilang sinasabi ng mga OFW ay walang naiipon. Specifically term ay may mga ganun po talaga, ay tama po yan mga sinasabi nila dyan, pero mas nakakarami ang mga OFW naman po na bukod sa resibo ay mayroon din naman silang natatabing mga pera kasi ang buhay ngayon nasa digital age na tayo, na-educate na rin po ang mga OFW. Hindi naman po kagaya nung una na ganun nga, totoo nga yun, pero sa ngayon ay na-educate na rin ang mga OFW. Marami na rin OFW po na sumasahod sa kahit natutulog sila dito sa YouTube. Kahit natutulog sila, may income sila. Kaya hindi naman sila luhaan. Tinatamps up ko lahat ng mga OFW. Thumbs up po sa inyo. Tinatas po ko po ang ating bandila. At sa mga kahit naman na nandyan sa Pilipinas, tinataas ko rin po naman kayo mga kabayan kasi kailangan mag-kanya-kanya lang tayong laban ng buhay. Kaya napaka-importante po yan mga kabayan ha. At ang panghuli, yung survival skills natin, number 10. Mga kabayan, yung survival skills natin, uunahin natin paano tayo nagsosurvive. For example, wala ka ng pera dahil yung binudget mo nagkulang. Dahil hanggang sahod, ang budget mo ay umabot lang hanggang 22. Ngayon, anong gagawin mong survival skills mo doon? Siyempre, unang-una sa lahat, kung ayaw mong umutang, dapat i-breakdown mo ng maayos yung mga pangangailangan mo. At kung meron namang gamit yung kumpanya, wala ka ng mga alikape dito
Dito sa Saudi, may sarili kaming kape na binibili rin. Tapos yung mga iba pang kape, kagaya ng mga coffee with luya. Yan ba? Ay, kung naubos na yon, may kape naman yung kumpanya natin, pwede mong gawin yun. At kung meron ka pang natitirang konti, alternate mo na lang. Ganun lang po yung survival theory natin. Bakit mo ginagawa yon? Para matuto ka. Pag natutunan mo yon, alam mo nang i-budget sa susunod. Kasi kung, halimbawa, ganun lang yung kinaharap ng problema. Kasi kapag walang problema kasi, hindi ka makakalabas sa comfort zone mo. Yung mga iba na, hindi pa sila comfort sa kanilang comfort zone, gusto nang lumabas Bago ka lumabas sa yung comfort zone, kailangan magkaroon ka muna ng mga problema. May kasabihan sa political science, murder first before you can master it. Or master it before you can murder first. Ano ibig sabihin nun? Hanggat hindi ka dumadaan sa pinagdadaanan ng iba, hindi mo sila mahuhusgahan o hindi mo maibabase yung sarili mo sa kanila. Yung mga milyonaryo, kalaban ninyo, yung mga mayayaman na tao, yung hindi minana yung kanilang kayamanan, nakala nyo ba madali? Marami din yung pinagtatawanan ng mga tao. Marami din katakot-takot na criticism ang kanilang natanggap bago pa sila nakarating sa pinanggalingan nila. Kaya, ini-inspire ko kayo na focus lang tayo sa Diyos, focus lang tayo magandang relationship natin sa ating pamilya at sa mga kasama natin, kamag-anak. Focus lang tayo ng mabuti, mga ganun lamang po. Yun po ang mga theory of survival. At yung sa medical term naman, kung sa medical term na theory of survival, siyempre, kinakailangan natin marunong tayo mag-first aid. Kaya bilang OFW, sa akin may maintenance na rin kasi ako. So, alam ko kung yung mga kinakain ko, iniiwasan ko yan. At kung nakakain man ako, sigurado ako na mayroon pa rin akong mga iniinom na pang first aid. Kagaya ng yung maintenance ko, lagi po akong mayroon ding losartan. Kasi ang maintenance ko po kasi ay amlodipine. Pero kapag nakakain po ako ng masama, may losartan ako. At may mga condensed cider vinegar. Ayan, nagre-research din ako. Shoutout po kay Dr. Ong at saka Doktora ng Bayan kasi pinapanood ko rin. Kasi importante rin po yung health is wealth. Ayan po. At sana mga kabayan, hanggang dito po yung aking vlog, ang aking live. Mega shoutout po sa lahat ng aking pamilya dito po sa Bernard T. Gabaon TV. At maraming salamat sa mga nanood po ng aking live. God bless you po. At sana magtagumpay po kayo sa inyong buhay. At sa lahat ng mga manonood, ang hangarin ko lamang po ay magtagumpay po tayo sa ating buhay. At kahit sa hindi naman manonood na makwentuhan po ng mga nanonood ng lives na ito, ay sana magtagumpay po tayo sa ating buhay. Kinakailangan lang natin ng pagbabago sa ating buhay. Kaya hanggang dito lamang. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong Go Negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Atid po ito ni Kabayang Bernard T. Gabaon, ang nagsasabi sa inyong God bless you po.